Shake siya oh. Shake. Babae ko na shake. Ako may ano yung dapat mo. O, tapos mo na yun. Teka, tapos mo yan. Ano bang tinake niya ate? Ganyan yan. Shake siya. Ano bang tinake niya? Kasi ginayos na pag-anong plat ko. Shake siya. Okay lang yan sa gabi. Baka may kalabas. Sa ganyan. Oh. Baby, I love you. Damn! Wait, you think I'm crazy because I'm wet? I'm in the road and I'm wet and I'm crazy now. Shake siya oh. Iba yung pakiramdam niya sa sarili niya. Kanina daw kagabi lang normal siya. Pero bakit sa ganyan ngayon? You're destroyed! Ay, kuha ko pa tubig oh. Ay, ito na pala. Ganyan yung hindi tinake itong babae na to. Very good! You're bright! You're bright! Baka mag-very bright! Yeah! Bato! Hindi ko kaya! Kanina ka ang gising! Kaya hindi ko kaya! Dahil may laman! Kasama niyo ba yan? Ito sa pulis ko mo. Kasi sasabi nyo, anong purpose ang sabi ko? Bakit? Start my... This is not yours! This is mine! Yeah, it's yours! Ito ka lang. Ito ka muna dyan. Makakalmayan dyan. Kakaroon yung tubig yan. Bakit? Kailangan niya papakalma. Dapat dali niya sa... Shake siya. Kaya dali niya sa hospital, bibigyan ng papakalma yan. Pampakalma! Give me now! Where's the hospital? Bring it to me now! Dali niyo dun! Tara, Reka, punta tayo nun. Punta naman tayo sa hospital. Sa tingin nyo, anong problema ko pag dinala niyo ako sa ospital? Madidetect ba doon? Ano bang ginawa sa'yo? Anong ginawa si Reka? Kikilang! Kulang ako! Naintindihan niyo yung kinulang? You can understand somebody using black magic and giving you to your body? Ha? Ayaw niyo bang i-hunting yun? Ganito? Ibaganon yung katawan ko? Oh! Who can help me bring the... Who is the vocabulary or the policer? Do you think? Tell me! See? You cannot tell where! Dude, didn't know you're thinking no I'm crazy? What makes me crazy when I'm like this? Ito yung babae nagwawala. Ewan ko sila piano. Ano? Ito si kuya. Tatawag na siya ng ambulansya. Sinabi ko na. What? Now Yun, you have a friend! Te! Nagpapa-access ako ng ambulansya kay kuya. Eh baka sakali na Oo, paano na lang namin sa ambulance? hindi maano yan. Ayun o. Ayun, kinausap ko na si kuya. Ayun. Pa-access mo na lang sa ambulansya. Kasi wala mangyayari dyan sa ganun. Hindi nyo kaya yan. Hindi natin kaya yan. Hoy! Ayusin yung pagdala na bago lang pagdadala yan, ha? Ayusin nyo! Pasuyo na kuya. Ate! Ate! Te! Kasama niyo po? Ayan. Day! Kasama niyo. Uwi
kung anong tinake niya. Galing siya sa inuman kagabi. Okay, kung hindi man, dalhin nyo na sa ospital. Diretso niya, sumakay na lang kayo tricycle. Kasi kung walang hindi naman ambulansya ang ano eh, diretso na sa ospital. Ayan, sakay ka. Ikaw, magbibigay sa akin, magbibigay sa akin, magbibigay sa akin. Oh, yun, sakay na ate, sakay na. You're the one who kumuha niyan dito sa ayo. Ayun yun? Hindi. Bakit? Sa akin kayo mapalo. Akin na kayo ngayon eh. Kinakailangan niyo gamit ko eh. Kung gusto niyo nga isa sa pamilya niyo, alam mo, ayaw kasi napapagod na. Ate, sumama ka na. Ayaw niyo bang tulukan? Tinutulungan ka ate, uwi ka na. Kaya ko pang sarili ko. Kaya, ang taong nanghihingi ng tulong ngayon, hindi niya kaya yung sarili niya. Tara na! Susunod din tayo. Tingnan ang mangyayari sa inyo. Kaya! Bahala kayo. Hahanapin yan, hahanapin yan. Kasi kayo, iwanan sa akin. Oh. Nakadali na yan. O yung may ginagamit yung galing China. Hindi, may iba yung ginagamit. Yung attitude niya. Matagal niyo nang kasama ba yan? Yung dalawa, kung nakita lang namin sa daan. Tinutulungan ko yung kasama niya kasi natatakot. Ito ang naging attitude nitong babae. Pagkatapos niya manggaling sa kanyang customer, tinutulungan na siya ng kanyang mga kasamahan pero ayaw niya. Ito attitude niya. Galing lang siya sa kanyang guest, sa foreigner. Pero this time, ganyan nangyari sa kanya pag-uwi niya galing sa kanyang customer kagabi. Pahinga ka doon. Ayoko nga! Kanina nga, tinapunan mo ako ng tubig. Tapos Alam naman niya yung ginagawa sa kanya eh. Alam niya yung ginagawa niya. Pero ewan kung bakit sobrang high yata yung ginamit sa kanya. Sige, wala akong magagawa yan. ayoko nga! Tanggalin niyo yan kay mamamatay yung isang mundo! Ano gusto niyo mamatay? China! Japan! Indonesia! Or the one in the Philippines! Ano mo? That war? That war? That war! Pa! You wanted to die? Now you take that! You know what happened? I said that you want to carry that! Because if you didn't carry that, someone will die! Carry! That boy will die! You don't understand? Nakatapusan niya. Pilitin niyo na lang. Tapos dalhin niyo sa ospital para makapagod ka ng pampakalit. Tumutulong lang po. Ay, hindi niyo ba kasama yan? Hindi po. Kasama niya. Siya, katrabaho niya lang din. Ah, You cannot bring Nakita ko that! lang po sila doon. Oo, nakita namin lang That one is big! Lagay mo doon para nakikita niya. ayaw nga eh. Pakita mo sa kanya. Pakita mo sa kanya. Pakita mo sa kanya yan. Ito yung gamit niya, balabal niya yan. Ang ganda ng balabal niya. Ano yan, parang may siya din. Galing niya sa hotel.